Let's go! Tingnan natin may pusong saging. Mga style to. Simulan na natin. Let's go. Unang magpairot ka ng mantika. Tapos, isa ng bawang. Tapos, sibuyas. Luya. Haluin at kamatis. Yan, haluin lang. Yan, baboy. Haluin ng baboy, pampalasa. Haluin natin ng ating main dish dito. Haluin lang. Takpan lang konti. Tira na rin. Salt and pepper. Yung ginaw. Pangalawang gata. Kunti lang medyo matuyo. Ayan, medyo tuyo na, halo-haloin. Tapos lagyan ng toyo. Yan, toyo. Patuyo na ng bagya. Tuyo na to, lagyan natin yung sili. Tsaka yung unang gata. Ayan, suwabe. Yan, medyo patuloy lang. Tayo nang maluto. Oops, yan. Yan, medyo ayun na. Luto na to. Tignan tayo ng kumain mga brad. Let's go. Yan ang bango. Napakasarap. Tara kain. Salamat sa panonood. Subscribe. Let's go!